Okay, so for the first iteration class, na-assign again. Sa formula mo siya ito mag-una. X sub I plus 1 is equals to X sub I minus delta X sub I function of X sub I all over function of X sub I plus delta X sub I minus f of x sub I. Gachay mo ko. okay. Now, tanaw dyan na ninyo ang formula. Naman tayo X sub I. Na 1. Muto si X naught or X at 0. Natay delta. Natay X sub I. Dapat tayo function X sub I. Wala pa. Dapat tayo function sa sum ani nilang duha. Wala pa. O, samot o, kasad ni. So, X sub I is 1. Function of X sub I, this is, ilang to kanina gani? Isaksak din siya sa negative, e raised to the power of negative x minus x. Negative 0.6321. Yan na. Negative. Now, we need to have this too. So, x sub I plus delta x sub I. Okay, equal to. Bilang man si delta x sub I. Delta x sub I. 0.01 multiplied by 1, it is equal to 0.01. X sub I plus delta x sub I, that's 1 plus 0.01, that's 1.01. Okay, function of x sub I plus delta x sub I, it is equal to, si 1.01 is exactly e raised to the power of negative x minus x. Negative 0.645788. Negative 0.64578. Okay? Okay na. So, we already have our function of x sub I, si delta x sub I, o si function ni xi plus delta x sub I. Okay? Now, using the formula, x1 equal to xi is 1 minus delta x sub I is 0.01 multiplied with function of x sub I, which is negative 0.63212. Function of this one, which is negative 0.64578 minus this one, 0.63212. Pareho kong calculate. Okay, right. Mas ka-vlog na may dremis. 0.87,467. Pila? 0.553763. Ayun na okay. I-check lang kay Nay. Amot lang, dihan ka itong solution. Sa'yo ko na okay. Practice mo class. 0.5374. Sige, isuot sa naman mo. 53725. Mapositive. Mapositive yun na siya, miss. 5372. Ay, dili din. Minus day gap. Pareho ko check class kung pareho mo answer. Okay, good. Comprehensive. So this is our x1. Pareho. Now to find our e sub t, ano na lang? Okay, 0.56714329 minus 0.53725 all over 0.5671439 times 100. Pila niya? 5 point pila? 5.3%. Okay, so we already have our x1. For our x2, second iteration,
Or di lang ito gamitin sa Di ba mo sa miss? Ang percent, di ba? Hindi mo sa mga percent, miss, nalagay mo ng percent. Hindi mo sa Kaysa po lang. Miss, sa pag-cost ng type of delta multiplied ni x sub I. Ang X mo, may lahit. Sa second iteration? Sa kanang mas. Kaya nakabutang mo ito, miss, kay 537 miss. Kaya 537. Hindi na malahit, miss. Ang percentage. Kaya, miss, Yes. Wala mong gingon sa iyo. 263 direct kay. Hindi malahit. Balik ko i-check. Balik ko check. Bitaw ko balik ko check. I-check daw class. Balik ko. Pareho, magyapon miss na kuan 5.3. Miss, ang kanang kuan miss, ang kanang delta, ano, delta x ba? 4.78. Pero unsa man pagsawag ang delta? Given na si delta. Given. 1.01 lang. Bra. Yes, so far constant. Miss, nana atong libro imong send miss no? Na? Nana atong libro ang isa ni miss no? Bumitaw na man. Okay, so this is our absolute percent relative error. Efra. Okay. So Ay, for the second iteration, okay, second iteration, ano lang. Okay. So atong bago nga 5.53725. ang bago. Then ang delta x sub ay ana miss? Times. Ay, times na yun. Ay, okay. Delta is x sub ay. Baliw ko pila na. 0.00537. 0.00537. Miss ano din, kuan miss gibawal tong kalkyo nga canon miss din kanang clear ay kanang silver ang casing sa kuan civil licensure exam. Ay, katulong na nag-cheat. Ihingi mo niya yung internet mo. Ihingi mo niya yung internet ni Ron. 54262 miss. Sa kuan for exam na sa kuan ng kalkyo ba? 5426. Ana? Yung gimodify yung one. Yung kalkyo pero may Okay. cellphone. Baliw kong substitute ani sa ito ang main equation. One point 174. Ay, dire. Sorry. Okay, basta niya marami ko. Miss, kalubaton ka miss.
Diha, sige mabuhat diri. Ano na lang? 56701. Ano mga? 0.56701. Asa na pin? Hindi, ang X1 miss. Ang X2. X1 na to, sige. I-same lang na to sa mo. 0.539. Ito, ay miss, kanang kasi kalayan na niya miss sa kuan by section method. 0.038. Madami. 0. Ay ba, pagka-accurate ba? Kani. Dali. Ay, mas Sila dali, man miss. kay padung man. Pero kani mas dali. 0.56701. 0.5670. 5671. Mana? Baliw na mo calculate. 0.0 ka na. Function of x plus 0.038. Okay. Sakto na. So for E sub T, 0.56714329 minus 0.5671439 multiplied by 100. Miss, ang kana miss ba kay for decimal places lang ang kuan miss ang x sub I or kuan miss. 5 dahil lipat ko sorry. 0.024%. Sakto? Yes, miss. Sakto, miss. Okay. 5670. So that's for the second iteration. Napay third iteration. Tama mo din ang third. Third na siya tama. So for xi, 0.56701 delta xi 0.01 0.56701 xi plus delta xi 1 plus pila ka na eh 0.005670. Quanto ba, miss? Zero. lima naman Ah, okay 1.056. ay May- 1 diba? Tapos 0.56. pila okay so x sub I or x1 is 0.56701 minus delta x sub I 0.00567 multiplied with f of x sub I 0.0001 and this one negative 0.00867 minus 0.00021 Wow.
Eh mo dito mo ito mo na yung function ba over derivative Katawan tong sa exam nal. McKinley. Ito Mac. Katawan wala may derivative Mac. McLaren. McLaren to. Na derivative. Katawan na derivative. Di, McLaren. Ay, na-derivative. Oo, na-derivative. F1 by Taylor Swift. Pareha lang sir, delay. Asa pareha? Pero miss, mamupyan ako ni mo miss. 7, Pero ang isang T, 6, 7, 10, 1, 4, 3, 4, 9, 0.56, 7, 1, 4, 5, 6, 7, 1, 4, 3, 4, 9. muli question na siya class kay 21 at marami. Ha? Di mano-mano isuot pag tayo Kasi nakarad ka lang. Siyempre, nakarad. Miss before mag-solve. Grad man mo ayaw. Miss, hindi ko nag-calculator sa exam. 5.8 lagi ako. Yung mano-mano mo. 0.005. Wala ko choice ka. Bila? 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1, 4, 3, 2, 9. Oh, 5-8. 0.5, 6, 7, 1, 4. Ayun. 0.5, 7, 1, 4, 3. Ay, 6, 7, 1, 4. Okay. Kuha ko ninyo for fourth iteration. So, kanina po ninyo gamiton. Okay, sige. Kuha na po ninyo. Kuha na? Sir, ay, sa tara din is 0.0058. Okay, di na tanapin si Brent. Yes. Yeah. Mura na lagi ito gabuhat o kain miss. Gabuhat o shapes. Modified, second. Okay. So, we have here... Apil ba? Labara Okay. sa ulo ng multiple. So, we have here multiple roots class. Newton-Raphson for multiple roots. Okay. Ang kanang multiple roots miss ba? Unsa ang pagdaling ng bahay kanang daling ng pamahagi pagkuhan. Program. Okay. So, modified Newton-Raphson for multiple roots. This is the formula. Ano yung halas? Formula na po. Ano yung halas? Double prime na miss or miss? Double prime? Double prime na, double prime. Okay. So for modified Newton-Raphson formula, use both standard and modified Newton-Raphson to evaluate the multiple roots. So in here class, ang initial guess kay 0. So this is for the standard Newton-Raphson. Standard Newton-Raphson, xi minus function of xi all over first derivative over function xi. Ano siya? This is our equation. Main equation. This is the first derivative. Okay? Nabi siya hatag dire. Ang ko ay. 6.11. 11. Kani. Okay? Cube of polynomial. Muna siya. X cubed minus 5x squared plus 7x minus 3. Ako nasa gamit. Ano ni?
nag-figure dito sila. Miss, ang multiple roots, Miss, wag ka nang naka 3, 4, 5 roots. Kana naka-cube naman na siya. nakabungkag, nakabungkag da ng kuan, Miss, ang function. Kami pa mo pa mo sort. Nakabungkag. Yun na. Like kanang nag-factor, Miss ba? Pwede mo hatag yung nani. Di ba mong buwan yung inana, di ba? Dili ang kuan, Miss. Kanang Di mo sure. lisod mang kuan, Miss, kanang polynomial na ang kuan ko ang roots kay kanang Kani? Or kani ko ang roots? ang kana, Miss, ko ang roots. Pwede. Pwede mo sa yung calculate. Ha? Shift mode. Shift mode. Tapos, Ano? 5, 4. Brad? reaction na sunod. Unleash. Sorry po. Mode ra, mode. Mode 5. 5. Di ba, kita mo yan? Basta number 1, number 3, kay x squared. Ah. Siya square. No, chuyog Number daw ni 4, Miss. click number 4. Then sa number 4 class, di ba? Remember mo, ang iyahang condition is ax cubed. Okay, equal to 0. Dapat ang right side sa equation nito ay 0. So for example, pwede naman equal to 0. Ay, sa. Na, Miss. Yan, Miss. Tapos Doon, hindi mo balik. Shift, ay mode, equation, then 4. So, Lods. Ano? Mode, equation. Tawa, mode. Mode. Pindot mo 5. Mode, pindot mo 5. Equation. Tan-awin yun din class, di ba? Ax squared. Muna siya square. Number 4, naka-cube na siya. Pero tanawin yung cube. Tanawin yung class sa unsa iyahang condition. Naka-ax cube plus bx squared plus cx plus d equal to 0. Pero kung ang nahitabo class sa iyaha dire is equal to 3, dapat ang right side sa equation is 0. So si 3 inyo ibalik sa left. Okay? Dili mo Kasi magpa... 3 ano. Ay, kuhan na daw, Miss. So for example class, nakaiwanan siya x cubed minus 5x squared equal to 3 minus 7x. Dili pa na ninyo saksak diretso sa Ay, calcio. kuhan, Miss, Dapat kanang- ang right side sa equation is 0. Kaya sa calcio ninyo, equal to 0. So, i-divide pa ang kuhan, Miss, both sides. So, Dili na may divide. I-transpose nyo I-transpose, right to left. ah. So may tabo, yung ano na, equal to 0. Since right side is already 0, substitute na ninyo sa yung calcio. Miss, dili de D ang 3 ano, Miss? Saan? man, di ang 3, ana. Kay Yeah, mama ng last explain term. ba? Ah, okay. Yes. Okay, for example, kato natunga ang left o right. Ah. Dapat ang right equal 0. So, number 4. So, unsay A? A is 1. 1 Ay, 1. equals. hindi na ito na. 1 or 1 equals Yeah. then B is negative 5. Negative 5. Okay. Equals. C is positive 7 or 7 only. 7. Equals. D is negative 3. Ayun. Equals. Another equals. X1 is 3. X2 is 1. Ano siya? Oh! Yan sa Yes, lang na lang. Wow! Ang one, Miss, kay Equal yan po. ang A, Miss, kay 1, dayon ang B kay negative 5. Positive lang ito na Dayon, Miss. Yung negative Positive sila. siya. Yes, because kung imo yung factor, that is a root. Imo yung factor, that's positive 3. X minus 3. Equate 3 to the other side of the equation. Ah, 0. X equals 3. Ah, okay. Ina na ba? Diba? Diha class is x minus 3, x minus 1, x minus 1. So, equate all factors. Factors man equal to 0. Left, equate, transpose to the other side, Positive x 3. equals positive 3. Muna na sa yung calculate. That is a root. Ang kuhan, Miss, kay Ano 1. yung factor? Ni siya Tura ba? taman. Factor. Tora, tama na ko, Miss. X2. X2 na lang siya Ito, because di mo gawin. 1 is redundant. Ah. Naman ako. Ito ka numbers na. Nasa X1, ko. X2. Oh, di na yun. Pagbalik ani sa normal, Miss, i-clear na lang. Ano, Lods?
Clear all. Dili, ang AX3 na to kay 1. Post oy. Right, bagong type yung 7. tangin na mo. Ay, Ito tayo rin. Wala ko si Gab. Wala lagi. Kami nag-video na mo si Hindi, balik kay kuan man. Ano ang video na pa si Gab. Gano ko rin. Nagano ko rin. Pero, you Redundant can... ang kuan. Redundant ang kuan X1. So, kuan ang X1 ba redundant? Mom do rin ipakita. Kay kuan man, doon naman ka experience mo. Hindi kuan. Shopping na dito sa night market. Karon ako na kay bawo nito. Oh, gali. Pagka grade 10 magamit. Oh, mga grade 10 gali. Yang class, kung tagaan mo, ginani mo, sa'yo naman yung ginani. Unahan din yung multiply. Oh. Diba? Dahil ang kuan, yes. Foil method. Kanina po, yes. I-foil lang mo na. Foil na po na. I-foil ni mo. Ako man kanina lang miss. Foil. Kuan, Mode clear. 1. Clear. Mode 1. Pwede na i-clear. Pwede na i-clear. Kung di mo ganahan i-clear, mode 1. Dili, isang pag imo na yung shutdown, igbalik mo na niya. Okay. Foil method din na. Foil method na. Foil. Okay na. Ayaw tanggap. Ha? Yahay. Ana, meme na alay sa muna photo. Okay, so last. This is for the standard. Standard niya, Newton Raphson. Standard lang. Katong di modify. Now this part, kani, wow. For the Dili na. Wow. The second derivative is kani. So the first derivative, sa dito equation? Miss, mura na nga kuan, miss. X squared, x cubed, X cube. X cube. Minus. Miss, mura naman nagabuhat sa time machine. 5x squared plus 7x plus 3 minus 3 Dito to, x cubed plus plus minus minus 5x squared plus 7x minus minus 3 equals 0. Now for the first derivative, X squared. 3x squared minus 10x 10x plus plus 7. 7. 7x Second derivative, 6x 6x minus Minus 10. 10. Okay. Now for the formula, ningon siya x sub I, okay, x sub I minus function of x sub I times, di ba, ang function of x sub I ay main equation, which is kani. Di ba? Kani, main equation. Multiply with the first derivative. Derivative ka na sa first derivative. All over square of our first derivative. Square. Ayaw kang kalimutan ng square. Minus original equation. Multiplied with the second derivative. Liga-ruga. So, Uli ko miss. Uli shortcut. Check shortcut. Pareho kong type sa inyong calculus class. yes. Ang X sub I miss no kay Corn. 1. Miss ko doon diha miss. Hindi mi kay ko. Ito na miss. Paraan ang X miss. Isuwan ang equation class. Hindi di no? Info.
Magad pa Alpha kasi X. plus. Alpha extra na siya. 3x squared. Alpha X. Ay, nice. 3x squared is 3x squared minus 10x plus 7. plus 7. Plus 3 squared. Ay, 3x squared. Minus 10x plus 7. Squared. Minus. X cubed. Minus. X cubed minus 5x squared. Plus 7x minus 3. 6x minus 10. Okay, after na class, let's go. 5x squared plus 7. Wala ba ka nakuha na na miss yung value sa x miss? Ilan ako? No. Ina. 0.91 ako, miss. Wala yung square. Ah, oo. Okay. Now, after ninyo makuha class, di ba, muna man ninyong gamiton para isaksak sa bagong xi. Just press cap, answer, equals. Sa miss? Ganun sa to miss? Cal, Cal? 0.21 ako. Cal? di ba, muna na itong ibutang kay 0. Di ba, 0 man ang initial. Yes, miss. Di ba? Oo. Okay? So, muna siya. Muna yung nakuha niya. Di ba? Now, ang kani siyang bagong xi, muna mo sa imong ibutang diri. So, cal, Tapos ka na value miss? Sa, yun sa may, nangay siyang bagong na x, which is ang imong answer previously. 1 point. Equals. Dito. Yes, basta Ay, cut dili as? usbon. Ah. Okay? Kung consistent ang imong equation. Kung dili consistent ang equation, bagsa-bagsahan dyan ang equation. Miss, unsa ako, miss? Cal ansluds. Ah, 1.1. Ay, pa! 1.105 peso. Gani? Ah, Nya, one loads cut, nya ans. Para ang Cut? x ni mo kay answer. ay, cut. Cut ba gani? Cut, nya ans. Nangay mo siyang value sa x. Equals. Di mo na ganyan. Tapos X cut. multiply. Oh. Cut. Wala lagi x mumutan, di lagi mumutan. Siguro gamay. Kita ko, ay, no way. Nan. Kaya maglaro lang sa imam. Ha? Oh. X cube minus 10. Ah, balik dire. Balik dire. Tampanin mo yung formula asa man. Na formula. Okay na? Hello. Ans. Kamu diha. Dere, diha. Ilumag mo ninyo diha. Ah. Oh. Kuan lagi 1.003. Unsa daw? Ah, dito. Oh, ang meaning ng meaning I want you to calculate the same equation lahi ang x. Depende, x man ang may gamit. Kung ganang ka y, may siya y. Dalian ako Wala na siya namin. y. Dalian ako na. Yes. Dahil ang kuan is ang kanang ang 8 premise. Nice.
Ang i-premise kay kuan magyapon ko na Apre. apre bala miss. Apre, katong estimated. Ah. EA man to, EA. Consistent na misa, basta ano ba? Yes, basta class. Itaw Ginoo. Basta consistent lang ang equation na. Basta may siya for the second equation which is rarely may tamo for second method. Same naman siya na equation. Sa ba mga method miss makainan Yung ako gamitan. Miss nice science miss na kuan. Na kanang Wala na ni pag- dili nga na miss. Okay na or magbubuo na ko. Miss, nabay science nga kuan mo o sa mga equation? If in case ba, ganahan mo ganang explore nila dyan ka yung balls. Best friend dyan na ninyo kung ganahan mo. Sa to ka ay Okay na? Okay. So that is the modified Newton-Raphson for multiple roots. Kung duha ra ka roots, that's standard. Duha ra man. Okay? So in here, single root niya is 3 and it is ano na diya? Libat na po. The method is linearly convergent towards the true value of 1. So 1 iya ang true value. In our standard class, padung pa na siya 1. O, di ba? Hapit naman na siya 1, pero dugay kayo. Kaunom, kapito, kawalo, ambot, no sa asa. Now, for the modified, since dali ra siya maabot class nga no, ni gamit mangutag second derivative niya. Mas dali siya tanawon. Okay? O, third iteration, uno na. Ika-fourth class, ang answer na is 1.0000000. Ha? Sign na per na, nga na pudong kuan. Hatag naman ka. 0. Okay. Now, for this type class, ang ihang, di ba, ang initial guess na to dire is Zero. 0. In here, sa kani siya nga table, kani nga table, ang iyang guess dire is 4. Which is, sakto sad, kaya ang true root is 3. Converging to our true root which is 3. For our standard, gani lang class, si standard ang una. Okay, mas exact kaysa sa ato ang modified. Okay, mo bitaw na kung mo gamit ta og mag-program labi na kanang sa mga masteral, MATLAB na dyan ay panggamit which is numerical methods. Ila dyan ay compare. Mo ta naman na unsa man what if si kuan imong gamiton. Pero ang standard na miss kay duha ra ka roots. Standard yes to. Oh. Then diretso modified kung tulo. Standard second method. Oh, standard second. Nanidili ni sa second. Modified. Newton-Raphson. Sorry. Newton-Raphson. Modified This is the Newton-Raphson. modified Newton-Raphson. Diretso miss na kung tulo ka roots. Chituro ka lang. Ang paano siya? Modified. First derivative. Oh, modified. Matag mo na siya modified. Sa daw. Ang standard, di ka to first derivative lang. Yes, first derivative. Kato siya. Eh ang katong second place kaya wala to ikuan miss no? Na may modified second. Kato na yung si Delta. Oo. Dalian ninyo, dalimot pa ako mag-ita. Okay, next. So in your class, we have systems of non-linear equation. Na linear. So for non-linear, okay, we have here fixed point iteration. So using fixed point iteration to determine the roots of equation 6.19. This is our equation 6.19. Ora lagi ginagawa miss ay kanang formula sa kuan. Sa modification rule sa derivative. Okay, so we have here yung x, y, pareho kong diktar pila na?
Miss, lobat miss. Running low. Ibu ka nag-stop. Talaga ina na akong sound. Paano siya nagkala sa running low pa? Wala kang tadpole na bago na. Babuan. Guys, Pareho. takbo pababa. Takbo pababa. Okay. So, pareho vector x squared. Plus xy minus 10. XY minus 10. Minus 10. Okay. Ito eh, kay ito eh. For b, Y plus Y 3x plus squared. 3x squared minus 57. ina? 3x squared y squared. Sa linear, huwag na linear. Minus 57. Kuha ng order of degree. Okay. Mathematics. Di ba ako ngayon? Next week. Yes, miss. Okay. So, muna siya ang equation nga atong gamiton. So, using fixed point iteration class, ningon siya, determine the roots. Okay. Pero na siya gihatag. Pair of roots nga 2 and 3. Okay. So, initial guesses of 1.5 and 3.5. Now, di ba, simple fixed point iteration, hinaot ang hinumdum mo. Diha ta mag-manipulate og equation. Di ba? I-manipulate na to sa equation para makuha na to ang sakto nga iteration. Ito miss. Alright. Matong last week. Ito miss. Last week. Yes, last week. So, you have kato. two types of class. You have two types of manipulation. Ang iyang una niya is using the middle term. So, x squared, xy is equals to 10 minus x squared. I-transpose na niya si 10 o si x squared para mapabilin si positive xy. Divide both sides by y. X, ang bilin. Okay, so Ayan, x over makabilin 10 minus x squared over y. For y, iyang gigamit diri si, unsay nang gigamit diha? Iya rang gi-transpose si 57 o si 3xy squared. Ako pa, mixing na. Okay. Now, using this equation, naman tayo initial guess nga 1.5 o 3.5. So, i-substitute ninyo si 1.5 diri o si 3.5. Ang una diha nga muhatag is 2. Paano yung dikta? 2.21429. Ay, bungahan mo. 21429. 1 PA. Okay. So, si y is negative 24. Point 37516. Okay. Now, dilita mo muna sa first iteration class. What if at second iteration kay converging na siya pa doon sa ato ang true root? Ay, So for katong- second iteration, Kato man dahil ng kuan miss no, diverging o converging na kuan. yes. So using si x1, muna po yun yung i-substitute ni equation. Hatag siya o I-disregard na ng first na call miss. X of boy katong tuwid. yes. Ah, 1.5. Ano? Muna siya inyuhang root ng ihatag. X4 to Y4. Kung panel ba kanang kung magduol siya sa root kay dira na kamuundang. Okay. So for x2, okay? So pag kuha ni x2 using this, i-substitute niyo si x o si y. Okay? Dire x kana, y kana. So si x2 is 0 negative, paliw ko. Negative 0.20910. For the y, substitute niyo si y o si x dire. Pila? 429.7009. Mas duol de si X miss. 429.709. Okay. Now looking at our second iteration class, ni samot kalayo. Diverging. Therefore, this is not the right manipulation. Mali makadili. May malayo. Okay. Diverging man siya. Dapat pa doon siya. Dapat converging Gamitan na po na itong square root miss Okay. no. Another Usa ka kuan. way. So, we have Square root 10 minus xy squared. square. Take the square root of both sides. We have x is equal to square root of 10 minus xy. For y,
Duha pa day aganan sa Y, miss. So na miss kaya ano other side dito so ano miss Sakito so Okay. Dago na kayo iteration. Okay. So looking at our second manipulation, this is for our X and this is for our Y. Now, we have initial 1.5, 3.5. So, i-substitute na ninyo diri. Substitute na ninyo diri. Ang makuha nga X, pila? 2.17945. Bird. Wala na pala ng 2.17945. Sa Y, kani, this is 3.5, this is 1.5. 2.8605. Ay, dito na Na. Now, for X2, 1.9. so si 2.17945, muna po i-substitute ninyo sa X o Y. Okay. Pila X2? 1.94053. Y2? 3.04955. Okay. Now, given that our X, nihatag siya og simple root. 3 of 6 wala to. No, that's 2 and 3. Ito yung Correct pair of roots, 2 and 3. So therefore, converging siya sa tuang correct Second pair equation. of roots. X, nara siya sa range na 2. For 3, that's range ni Y. Yes, this is the correct manipulation. check na na, miss. Yes. Hindi na makita ko Yes! Katong acronyms ko. Wala kuan miss kanang inig sa linear. Ay. Inig linear miss. Kato, linear mo to itong gisolve before. Ah. Kanina, linear lang siya. Meaning, di ba kung linear na class, usa na siya di mo graph. Di ba? With the help of two roots, muna siya non-linear. So, we have here Newton-Raphson for nonlinear equation. Oh This my is God. the formula. Oh my God. This po yung miss no? Miss, mura Yes. sa kabuhat og kuan miss. Simple fixed point iteration nonlinear equation. Kani Newton-Raphson. Okay, for Newton-Raphson class, okay. Two equation version of Newton-Raphson method. Okay. So, ang kani siya class, kaniging denominator, muna siya ginatawag o Jacobian of the system or Jacobian of the system. Okay? Kung saan siya nga process? Kung saan nga process? Pasaran mo sa kundi tubaga ko. Katong ganina miss. Che ganina Oh. ako ni Michon ganina. Unsa? Maka-answer na plus points. Uy, uy. Uy. McLaurin miss. Dingi. Ay, di. Katong BF katong BO. O ganun ba? Hindi ba ako sa Partial. Wow. Yes, sakto. Plus points. Yeah. Okay, this is partial differentiation. Kani plus points na. Oo. Katong nga eh. This is the derivative. This is partial derivative. Okay? So, for getting our x sub I minus 1 plus, we need to have our x sub I. We need to have the value of our u. Oh my in terms God. of our x and y. Oh my God. And we need to have this. Partial derivative of our u with respect to y. Oh my God. Partial derivative for u with respect to y proven na siya. Oh my God. Kani, our Jacobian is the same for y. Okay? Partial derivative of our u with respect to x. Sa'yo lang pagsaguhan ni class. So what ninyo si partial derivative of u with respect to x, parisan ninyo sa partial derivative of u with respect to y.
dapat ni x partial derivative of v with respect to y. Sa ikuha, partial derivative of v with respect to x. Muna na nag-kuan miss, muna magtuloy ng Pattern. taon. Narito na ninyo class. Padalihan ninyo. Okay? So, mali siya ang Jacobian of the system. Denominator ay mausap miss na. Yes. My brain is not braining. Ay, betul. Utak kayo lang. Kaysa YouTube 2. So, Ha? Mana. Ah, oo. Okay. So, we have Newton-Raphson. Okay. Use multiple equation Newton-Raphson method to determine the roots. Note that, okay. The correct pair of roots is x equals 2 and y equals 3. The same given. Okay. First, we need to compute the partial derivatives. We need to compute this. Mubalik kay kuan miss, mubalik ka ba na DE miss? Mubalik ka ba sa DE? Yes, di ba ni anak ko, numerical. DE is very important for numerical methods. Kay DE na siya, di ba nag-plus ko sa inyo? Yes miss. Okay, ako na yung ipangita diri is with respect sa atong U. Miss. Alam, So, miss. sundan ka na ng formula miss no? Yes. Ilang ito class, unsa ito x squared Plus ko muna. Ayun na lang yung show mo yung ate. 3xy. Yes, miss. Okay. So, arita mo. Class, arisa na. Dili na 701, ito na. Okay. So, for you, okay, we need to use partial differentiation. We need to have partial derivative of our u with respect to, sa una niya, x. X. And partial derivative of our u with respect to y. Okay? Kung with respect to x, any variable aside from x is considered constant. Inumdum pa mo? Okay, so this is our equation. With respect to x, that's 2x. xy, y is considered constant. Derivative of x with respect to x is 1, which is 2x plus y. Okay? With respect to y, this is considered 0, plus xy, x is considered constant. Y is, derivative of y with respect to y is 1. So this is x. Next, partial derivative of v with respect to x, partial derivative of v with respect to y. Okay, arita dire. So, with respect to x, this is 0. With respect to x, 3y squared is constant. Diba? Ipagawas ang mga constant. With derivative, partial derivative of x with respect to x is 1. Constant mo na, 0. Diba? With respect to y, this is 1. Partial derivative of y with respect to y divided by y, 1. 3xy squared. 3x is considered constant. Y squared, that's 2y. So this is 1 plus 6xy. This is the partial derivative. Now, we have initial x at 1.5. Y is equals to 3.5. So, 2 times 1.5 plus 3.5, na-answer niya? 6.5. This one, 3 times 3.5 squared, this is 36 point, o 40 kape. Kisa ha? Okay. 36.75. Respect to. Kani siya 1 plus 6 times 1.5 times 3.5. This is equal to 32.5. 32.5. Ah? Kinsa daw pagkuhan ng kuan Ang miss? pamis ba? Kanang miss. Kani? Hindi, ubos miss. Kani? O, kana.
Kuan, constant man ang With kuan. respect to y. Constant ang x squared. Oh. Basta wala yung white. Basta wala siya y. Constant x. Ay, pero nawala lagi ang squared, miss. With respect to y Consider man na na. constant miss. Constant man na siya. Ay, kanang sa y squared, xy Any squared. variable aside, for example, with respect to So, y. dapat miss no? Yes, any variable aside from y Ipagawas. is considered constant. Basta, kuyog siya sa variable na ipakita. Kani, wala siya kuyog. With respect to y, alone, zero. Ngayon pagawas, miss. Hindi siya pagawa, zero dyan siya. This is considered constant. Oh, pero kung Ay. ano siya yung y, Mao man day nawala gipagawas mo na yung kuan ang sa abinog kanang sa kuan, miss, ang sa second term. Direta. X Pero kung squared. y, nana, for example guys, Ayo, pang nana ano? siya yung y niya Dili pa with man ang V. respect to Oh. y. So x squared multiplied by y. Derivative of y. Which is Zero. ay napari ay. Plus x equal to x squared plus x. Kung na-y Kana na. bang, kana ba una? Okay. Sagot mo sa kanang xy squared sa... Kuhara. Di abinaw kuan kanang ang x squared na kay kuan mangod kanang si tawagan na nakalimot ko na ang x kay constant man dapat since with respect to y man. Ya, ang kanang sunod na term kay kanang mao na gipagawas ang Wala x. kasabot o nakasabot. Naka-follow? Kamurihan tolo. Okay, next. We already have our derivatives. Unsay kuwang, everybody. Oy, say kuwang oy. Unsay kuwang. Kasi kuha ko din. Unsay kuwang, girls. Eh, nasa ko. Unsay kuwang ninyo diri. Dili kuwang diri. Partial Kuwan, miss. derivative Unsay sa kuwang. Si y1, yi. V. Unsay yi. Ngano ikaw? Dili man si y o si x. Unsay kuwang. Nanam tayo siya kuwang. UI. UI o si VI. Okay. Nalapas na ni Ay. Okay, here. For this fourth class, si Jacobian, niyang ikuha. Okay? Pero na naman tayo value, so di na tayo problema. Ang atong first kuha sa is this one. The U. Naman tayo equation, di ba? Kani. UI. Di ba? Kung ano siya. Ilista na ninyo 1.5, 1.5, 3.5. Equal to 6.5. negative 2.5. This one, we have 3.5, 1.5, 3.5 squared. 1.5. Okay. Oh, Nasa center na. Okay, for Jacobian of the system class or determinant, det na siya. Det ha, det. Okay, di ba ang formula is partial derivative of u with respect to x, that is 6.5. Okay, partial derivative of u with respect to y, that is 1.5. Partial derivative of u with respect to x, that is 36.75. Ito ba po? Diba? And this one is 32.5. Huh? Ah, 6.5 man na. 36. Ginato na akong suwat klasa, di ba? Ano na? Partial derivative. Inanaw ko na akong pagsag-off. Then, okay? Once nga nakafamiliarize ako formula, may kung ma-familiarize. Okay? So, partial derivative of u with respect to x, 6.5. Yes. Partial derivative of u with respect to x. 6.5. Partial derivative of u with respect to y. Partial 1.5. derivative of u with respect to x. Partial derivative of u with respect to y. Sakto rin. Asa na mag-gambit rin? Jacobian ko! Asa ubos, miss? Ilanaan lang ako pagsag-o. Kana, sumagunta ko. Hindi na lang sa buo. Si u, ano ka? Si u, x, u, y. u, v, u, y. Ah, u, v,
XY. Oh. Miss, wala ko kasabot. Okay, so muna siya class, muna itong Jacobian, so muna siya po. Bilang ano eh, 156. Okay. So muna siya itong Jacobian or itong determinant. Okay? Now, tanan. Okay na ang tanan. So pwede na ito makuha si x sub I plus 1. Which is x sub I 1.5 minus, okay, py uy. We have u of Negative 2.5. 2.5 V. Oh, U na yun. 1.5. tapos 1.625. vy. 32.5. Oh, di. Ano eh? Ito. Okay, atong Jacobian 156.125. Yung video gap. Miss, galing ang miss. Yan. 32.5 ang kuhan, miss. Are? Oh. Okay. Tapos UI ang 1.5. Okay, very good. Ah, napit ang 1.6. Ano rin? Ah, Ano yun? tama. Ano, no? Substitute. Yes, sir. Okay na. Okay na. Now for y I plus 1. That's Oh, no, 3.5 buong. minus 1.625 1.625 times times 6.5. 6.5 minus UX times 36.75. oh my god 156.125. 2.84838. Ha? Ah, mag... Ah? Ah, babaw tayo. Ah? Hindi, umuso eh. Ano, babaw? Ano? Ah, babaw eh, wala rin. okay now class usap pa na ka-iteration usap pa na ka-iteration Ay, miss! Pwede na ikuan, miss, no? I-calc dayon ans kay same na magkuhan equation. Diludes. balik ko na yun no why? Because although the same rang iyahang derivative, di man Wala mo man sa ay equation. pagpamis, no? Wala man Di ay man mo sa yung equation, di ba? Kani gyapon. Hmm. Pero imubag ko sa yung X. bagong value sa x and y. Kare ka mo sa. Bago naman eh, bago na pud ni. Bago na pud ni. So, bago na po ang partial, ay, dili, mabago Bago ang na partial. pud ni, bago ni, bago Huh? ni, bago ni, bago Ang ni. mabago na kuhan, miss. Ang mabago na X kay kanang 2.03603. Oh, mo ni ang bago nga x. Imbes 1.5, mo ni bago nga x. Imbes 3.5, mo ni bago nga y. Ay, dira, ikuan, miss, substitute. Yes. Ah. Pero dili, madili, equation. Partial derivative Equation mo, rin yapon. Oo. Pero ang mabago, kani. Samot mabago man ni, kani samot. Kani. Since bago man ni sila, you can have x, y. Okay? Ang determinant, ang Jacobian plus mo sa yan. Kaya magdepende man ang Miss, pila ka oras ang isa man na, miss? 3 hours. Miss, pwede na manggurot na mag-discard na miss, no? Wow, John, miss, daghan na itong formula, miss. Hindi na memorize ang mga computer. Di Yung na. X, yung X, Y. Yung Y, BX. Tara, Wala na ko kasabot sa imuhang ipang storya. Okay, so ang true value na class x is 2, y is 3. So, converging to our true value. Virgin ka na, miss. Okay. Ano rin yung miss, makadetermine na ka. So, isa lang iteration, miss. Dili, depende. You need to solve EA. Or mayroon siya at 3 iteration or makita siya of error criterion. ES. Pero once ganin na divergent, miss, munong iligaw din. So, first iteration. Yes, pero for Jacobian, no. For Newton-Raphson ngayon, ani ka.
Di dyan may tabo nga mo divert siya because we are dealing with partial differentiation. Bas ipagamay man na to ang iyong scope. Okay? Kaysa sa simple fixed point iteration, wala mo tayo siya Ipagamay. ni... Wala different ka lang, differentiate miss, no? Ang sa fixed point kay kuan man. Relate man to niya ang Oo. simple fixed point iteration. Okay. Okay, activity. Miss, pwede na ako miss. Ano man? Kuan miss, kanang na may PE mo. Huh? Alas 7:30 pumunta mo man, di ba? 7:30 man ako man, di ba? Tuluran ni nga buo. Ha? Battery low. Ang sarap ng Pwede na ako sa miss. Dili po. Yes, uso lang. Ah, no, day. Yan, yan. Kasi basta kanang determine the highest root miss. Kato ng kuan, katong ang polynomial kay kuha roots din, ang roots kay gamitan na tong modify. Dili man gud nimo makuha kay nihatag man gud siya og ano, condition 3 iteration nakakutob. Adi miss, baka nang sa kuan miss, determine the highest root. Kato Ang ang kuan. pinaka highest the closest kay naman tay in a certain range natay highest closest natay pinaka closest. So yung ipangita diha is, di ba, for example, to imong root. So ang highest is 2 point something. 2.9. Lowest is 1.9. Ang kana miss, unsay root na miss? Sa 6.2. Wala may kuan, wala may root na Hindi, wala may root ato. Okay, highest root naman to. Kana. Modified second. Katuning na ay delta. Okay. Kana ra tolo. Balik ko picture kaya akong aim to na akong